Marshall Pick, Kabanata 5185. Magtyaga. Ngunit ngayon, wala na rito ang taong may mga kwalifikasyon na pumatay sa kanya, kaya sa kanya, lahat ng bagay sa mundong ito ay walang kabuluhan at maaaring katayin. Sa harap ng Space Time River, nakatayong magkaharap si Nazang Ruaxi at Black Ink. Ang una ay palaging nagbabantay habang ang huli ay hindi gumawa ng anumang hindi pangkaraniwang paggalaw. Sa halip, tahimik na tinitigan ni Zhang Ruoxi ang Space-Time River na nakaunat sa kawalan, habang pinapanood ang mga alon ng ilog na humahampas at umaalon. Sa kabilang panig, ang hukbo ng Human Race ay nagpabalik-balik sa malawak na larangan ng digmaan tulad ng isang dragon, na patuloy na naghihiwalay sa mga puwersa ng hukbo ng Black Ink Clan at nilalamon sila. Kapansin-pansin ang mga resulta. Ang hukbo ng Small Stone Race ay mas walang takot ng makipagsagupaan sila sa Black Ink Clan, ang aura ng maraming buhay na nilalang napatuloy na nalalante sa kawalan. Ito ay isang labanan na hindi pa nakikita noon, at ang kabuoang bilang ng mga tropa na ipinadala ng tatlong puwersa sa larangan ng digmaan ay lumampas sa isang bilyon. Kabilang sa mga ito, ang hukbo ng Small Stone Race ay umabot sa daan-daang milyon, at ang hukbo ng Black Ink Clan ay halos dalawang beses na mas malaki kaysa sa Small Stone Race. Sa kabilang banda, ang Human Race ay mayroon lamang mas mababa sa 3 milyon, ni isang fraction ng Small Stone Race at Black Ink Clan Army. Bagamat kakaunti sila, ang karaniwang lakas ng Human Race ang pinakamalakas. Pagkatapos ng lahat, ang mga sundalo ng Human Race na maaaring lumahok sa ekspedisyong ito ay hindi bababa sa 4th Grade Heaven Opening Realm, at pagkatapos ng libo libong taon ng akumulasyon, ang Human Race ay nakagawa ng malaking bilang ng 7th Grade at 8th Grade Masters ito ay isang bagay na hindi may kukumpara ng small stone race o ng black ink clan. Bagamat marami sa dalawang puwersang ito, ang karamihan sa kanila ay iba't ibang puwersa lamang, lalo na ang mga mula sa black ink clan. Sa sandaling ang sari-saring puwersang ito ay nakipagsagupaan sa hukbo ng human race, sila ay nalipol. Gayunpaman, ang kakulangan ng kanilang mga puwersa ay nakatadhana na maging isang malubhang kawalan. Bagamat madaling durugan ng hukbo ng human race ang black ink clan sa maikling panahon, magiging mahirap para sa kanila na magpatuloy sa paglaki. Ito ay isang ekspedisyon na inilunsad ng human race, ngunit ang huling labanan ay pangunahing pinangunahan ng small stone race. Kung hindi dahil sa small stone race ni Zhang Ruoxi, ang human race ay natalo sana sa sandaling nasira ang primodile heaven source grand restriction. Kailangan sabihin na ito ang trahedya ng panahon. Malaking bilang ng mga miyembro ng Small Stone Race ang nahulog at naging mga durog na bato na nagkalat sa larangan ng digmaan. Ang mga divine spirit na kumokontrol sa mga sun and moon marks ay patuloy na kumukuha sa kapangyarihan ng mga sun and moon marks, na kumukuha sa great yang at great yin force sa mga katawan ng mga nahulog na miyembro ng small stone race upang bumuo ng isang naglilinis na liwanag na maaaring linisin ang kapaligiran ng larangan ng digmaan. Sa pamamagitan ng pamamaraang ito, ang mga kalyadong puwersa ng human race at small stone race ay nakapagpatuloy na makipaglaban ng pantay-pantay sa Black Ink Clan. Higit pa rito, mayroong dalawang giant spirit gods, Ada at Aer, na parang isda sa tubig sa magulong larangang ito. Kung wala ang Black Ink Clan na napigilan sila, sila ay walang talo na pag-iral, na nagiiwan ng mga bundok ng mga bangkay at dagat ng dugo saan man sila pumunta. Gayunpaman, habang ang Black Ink Clan ay nagpadala ng isang malaking bilang ng mga royal lords para umatake, ang kalayaan ni Ada at Aor ay unti-unting Isang matinding labanan ang naganap. Bawat ilang araw, ang hukbo ng human race ay otres sa likod ng small stone race at muling mag-aayos bago lumipat muli. Ang puriang pas na nanguna sa pagsingil ay sira-sira at parang hindi na ito magtatagal. Ang parehong ay totoo para sa withdraw blocking black platform. Ang ganitong uri ng matinding labanan ay isang malaking pagsubok para sa bawat human race. Hindi banggitin ang mga ordinaryong Heaven Opening Realm Cultivator, kahit ang 9th Grade Heaven Opening Realm Cultivator ay hindi nakatiis. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyong ito, ang human race ay walang paraan upang umatras. Ito ang huling mapagpasyang labanan, at anumang pag-urong ay maaaring humantong sa isang mapaminsalang resulta, kaya ang hukbo ng human race, mula sa itaas hanggang sa ibaba, ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin at nagpumilit. Isang buwan pagkatapos ng huling labanan, naging malinaw ang sitwasyon. Habang nagsasara ang sirang yang Pass, namutla ang mukha ni Jinglan, nagdilimang kanyang mga mata, at natatakpan ng manipis na pawis ang kanyang nuo. Masyadong maraming enerhiya ang kanyang ginugol. Bilang commander ng hukbo ng Human Race, ang pressure na kailangan niyang tiisin ay mas malaki kaysa sa sinuman. Kinailangan niyang obserbahan ang sitwasyon sa larangan ng digmaan at gumawa ng naaangkop na mga hakbang sa tamang oras. Bilang 9th grade, kailangan niyang gamitin ang kapangyarihan ng Pure Yang Pass para patayin ang kanyang mga kaaway. Ang ganitong pagkonsumo ay nasira na ang kanyang pundasyon. Ang higit na nagpapahina sa kanya ay ang kasalukuyang sitwasyon ay lubhang nakapipinsala para sa human race. Sa loob ng Primodile Heaven Source Grand Restriction, napakaraming master ng Black Ink Clan, at ang kabuoang lakas nila ay dalawang beses na mas malaki kaysa sa Small Stone Race. Pagkatapos ng isang buwan ng labanan, ang Black Ink Clan ay unti-unting nagsimulang maneg. Kung magpapatuloy ito, sa wala pang sampung araw o kalahating buwan, ang hukbo ng Small Stone Race ay walang alinlangan na matatalo. Kapag natalo na ang hukbo ng Small Stone Race, ang Human Race ay hindi na makakatagal ng mag-isa at itatalagang sundan ang Small Stone Race hanggang sa pagkamatay nito. Dahil dito, labis siyang ayaw. Ang paghaharap sa pagitan ng human race at Black Ink Clan ay nagsimula sa pagtatapos ng ancient era at tumagal ng isang milyong taon, ngunit sa huli, nauwi pa rin ito sa trahedya. Gayunpaman, wala siyang masyadong magagawa sa ngayon. Sa gayong mahusay na labanan, walang halaga ng pagpaplano o skimang ang makakagawa ng isang mapagpasyang papel. Ang pagkakaiba ng lakas ng dalawang panig ang naging susi sa tagumpay. Hindi niya maiwasang ibaling ang tingin sa kailaliman ng kawalan. Mahigit isang buwan na ang nakalipas, biglang umalis si Zhang Ruoxi, at hindi nagtagal, umalis na rin ang walong 9th grade small stone race masters. Sa una, mayroon pa rin marahas na pagbabago-bago na nagmumula sa kailaliman ng kawalan, ngunit hindi nagtagal, walang pagdalaw. Hindi man lang alam ni Mi Jinglin kung ano ang nangyayari doon. Ang alam lang niya ay naroon si Zhang Ruoxi kasama ang walong 9th grade small stone race masters, nandoon si Yang Kai, at ang Black Ink. Nandoon din. Kung may pagbabago sa digmaang ito, tiyak na magmumula sa direksyong iyon ang pagbabagong punto. Magcaga, magcaga. Ang human race ay hindi pa nakakarating sa kanilang huling desperadong sitwasyon, kaya may pag-asa pa. Ang tubig ng ilog sa Spacetime River ay naging mas marahas. Pagkatapos ng isang buwan ng pagsipsip at pagpino, ang Spacetime River ni Yang Kai ay lumaki sa isang hindi kapanipaniwalang antas, at sa labas ng kanyang ilog, ang Spacetime River na naiwan ni mo ay naging isang walang laman na shell. Sa huling regalo ng kanyang mga ninuno bilang presyo, ang kapasidad ni Yangtai sa Spacetime River ay sa wakas ay umabot sa antas na maihahambing sa kanyang mga ninuno. Sa labas ng mahabang ilog, si Zhang Ruoxi at ang walong puwersa ng 9th Grade Small Stone Race ay malapit na magkakaugnay, palaging nagbabantay. Sa kabutihang palad, mula sa simula hanggang sa wakas, ang Black Ink ay hindi gumawa ng anumang hindi pangkaraniwang paggalaw at tahimik na nakatayo doon, naghihintay. Sa isang punto, isang malakas na kalabog ang biglang umalingawngaw habang ang spacetime river na umiral sa hindi mabilang na mga taon ay ganap na nawasak. Kapalit nito ay isa pang ilog na halos magkapantay ang lakas, ngunit kumpara sa orihinal na ilog, ang bagong ilog ay walang alinlangan na mas marahas at ang umaagos na tubig ay mas malakas. Ito ay hindi dahil ang lakas ni Yang Kai ay nalampasan si Mo ngunit dahil mahirap para sa kanya na ganap na kontrolin ang kanyang lakas. Kung ganap na makokontrol ni Yang Kai ang kapangyarihan ng kanyang mahabang ilog, sa sandaling ito, dapat itong maging kalmado at mapayapa, kaya hindi dapat magkaroon ng ganoong kalaking kaguluhan. Pinigilan ni Zhang Ruaxi si ang pagnanasang lumingon sa likod at nagsuot ng mataimtim na ekspresyon. Dahil ngayon lang, malinaw na naramdaman niya ang pagpatay na layunin na kumikislap sa mga mata ni Black Ink ang layunin ng pagpatay na ito ay napakalinaw, at hindi na kailangang itago ito, puno ito ng puot at panghihinayang. Naramdaman ang lumalakas na kapangyarihan ng Great Dao sa kanyang likuran, alam ni Ruaxi na nagtagumpay si Sir. Kahit na hindi niya alam kung ano ang ginagawa ni Sir noon. Marshall Pick, Kabanata anim. Ang Kapangyarihan ng Creation Realm Sa gitna ng mga alon, Lumitaw ang figurine ni Yang Kai, ang kapangyarihan ng Great Dao ay umaaligid sa kanya. Sa mga tuntunin ng aura lamang, siya ay bahagyang mas malakas kaysa sa nakaraang Black Ink at Zhang Ruoxi. Ito ang resulta ng kanyang Great Dao attainments na lubos na napabuti. Ang pinakahalatang pagpapakita ay ang laki ng Space-Time River. Ngayon, ang laki ng kanyang Space-Time River ay may hahambing sa ilog na naiwan ni Mo, at ang pagtaas ay hindi maisip pagkatapos mag-transform sa isang Divine Dragon, kahit na ang paglilinang ni Yang Kai ay hindi gaanong bumuti, ang kanyang kasalukuyang lakas ay hindi na maihahambing sa dati. Isang matalim na tingin ang bumungad. Sa isang sulyap, nakita ni Yang Kai ang black ink na nakatayo sa dikalayuan, ang poot at pagpaslang na hangarin sa kanyang mga mata ay hindi nakikilala. Ang hitsura ng black ink ay halos kapareho ng Little Eleven na nakita niya sa Primordial World kung normal lang na lumaki si Little Eleven, magiging ganito siya. Pamwesto si Ruaxi si sa pagitan niya at ng Black Ink, mapagbantay. Si kaya Kai ay sumisipsip at nagpino sa huling regalo ni Mo, kaya wala siyang alam tungkol sa labas ng mundo, ngunit ngayong nakita niya ang Black Ink at estado ni Ruaxi, si, natural niyang naiintindihan na silang dalawa ay nag-away noon, at tila pareho silang dalawa ay nakaranas ng matinding pagkalugi, dahil siman o Black Ink, wala sa kanila ang nagbigay sa kanya ng matinding pakiramdam na inaasahan niya. Ang kanyang divine sense ay kumalat na parang tubig at hindi nagtagal, ang eksena sa malayong Void Battlefield ay nakatatak sa kanyang puso. Bahagya siyang kumunat ang nuo. Kung ikukumpara sa kanyang panig, ang mga puwersang magkaalyadong Human Race at Small Stone Race ay nasa isang masamang sitwasyon. Kung magpapatuloy ito, tiyak na matatalo ang mga kalyadong puwersa. Agad na tumawag si Yang Kai. Ruaxi. Mabilis na sumagot si Zhang Ruaxi. Yes, sir. Pumunta sa larangan ng digmaan at tulungan ang human race na patayin ang kaaway. Natigilan si Zhang Ruaxi. Ayon sa kanyang orihinal na plano, kapag lumabas si sir sa pag-iisa, natural na maaari silang magsanib puwersa upang harapin ang Black Ink. Hindi lang siya ang kalaban ni Black Ink, pero kung makakasama niya si Sir, Napakataas ng tsansa nilang manalo. Ang kasalukuyang lakas ng Black Ink ay lubhang-hamina dahil sa selyadong source at pakikipaglaban ni Zhang Ruoxi sa kanya. Ang sagupaan sa pagitan ng liwanag at dilim ay patuloy na nagpapahina sa isa't isa. Hanggat kaya nilang patayin ang Black Ink, malulutas ang mga nakatagong panganib ng tatlong libong mundo. Tila nabasa ang iniisip ni Zhang Ruoxi, sinabi ni Yang Kai. Ang kasalukuyang hukbo ng human race ay ang tanging puwersa na natitira sa mundong ito. Kung masisira sila dito, walang kabuluhan kahit talunin natin ang Black Ink. Ruoxi, mabilis na pumunta at tulungan ang Human Race. Nandito lang ako. Paanong hindi maintindihan ni Zhang Ruoxi ang prinsipyong ito? Kung tunay na nawasak ang hukbo ng Human Race, magiging walang silbi para sa kanya at ni Yang Kai ang Black Ink dito. Ang digmaang ito ay orihinal na isang counter para mabuhay ang Human Race. Ang kinalabasan ng digmaang ito ay itinakda ng hukbo ng Human Race nagnangalit ang kanyang mga ngipin, sinabi niya. Kung gayon, mag-ingat, sir, babalik ako sa lalong madaling panahon. Pagkasabi nito, mariin niyang tinitigan ang black ink bago marahang iwinagayway ang kanyang mga pakpak at nag-transform sa isang bahid ng liwanag na bumaril patungo sa larangan ng digmaan. Sa kanyang pag-alis, tanging ang black ink at yang kay lamang ang nananatili sa kawalan. Isang matalinong pagpili, mahinang sabi ni Black Ink. Nagtaas ng kilay si Yang Kai. Anong aspeto? Bahagyang ngumiti si Black Ink. Hindi masyadong maganda ang kalagayan niya, kaya gusto mong umalis siya para iligtas ang kanyang buhay. Lalong kumunot ang noon ni Yang Kai. Akala ko malapit na akong makaharap sa isang masamang tao na nawala sa kanyang katwiran, ngunit hindi ko inaasahan na siya ay isang matalino at malayong pananaw. Ito ay isang mahirap na sitwasyon. Nakita ni Yang Kai ang kalagayan ni Zhang Ruaxi -si sa isang sulyap. Bagamat hindi niya alam kung ano ang magiging huling resulta ng Heaven Grade Bloodline at ang Great Yang at Great Yin Force, ang walong 9 Grade Small Stone Race Masters sa paligid ng Ruoxi ay malinaw na nasa bingit ng pagbagsak. Bilang core ng Nine Directions Array, kailangan niyang magtiis ng matinding pressure. Kung patuloy silang mananatili dito at lumahok sa labanan laban sa Black Ink, kapag bumagsak ang 9 Grade Small Stone Race at nakakita ng pagkakataon ng Black Ink, tiyak na mamamatay si Ruoxi. Siyempre, ang pagpapaalis kay Ruaxi si ay hindi lang para protektahan siya. Nangangailangan talaga ng tulong ang Human Race at Small Stone Race Allied Forces, at kung walang anumang panlabas na puwersa na makakasagabal sa battlefield na iyon, tiyak na matatalo ang mga kalyadong puwersa. Nang pumunta si Zhang Ruaxi si sa larangan ng digmaan doon, ang intensity ng labanan na kailangan niyang tiisin ay hindi dapat masyadong mataas. Hanggat siya ay nag at nakasisiguro na ang walong niyembro ng Small Stone Race ay hindi mamamatay, hindi siya malalagay sa labis na panganib. Ang ikinagulat ni Yang Kai ay ang black ink. Tulad ng sinabi niya, akala niya ay nahaharap siya sa isang marahas na pag na nawala ang lahat ng katwiran, ngunit ngayon ay malinaw na ang iniisip ni Black Ink at malinaw ang kanyang dahilan. Mas gugustuhin ni Yang Kai na harapin ang isang taong walang sense at marunong lang pumatay. Ang gayong tao ay mas madaling pakitunguhan. Nagulat ako na hindi mo ako pinigilan sa paglunok at pagpino sa space-time river ni Mo. Sabi ni Yang Kai, noong pinipino niya ang regalo ni Mo, nag-iingat siya laban sa panghihimasok ng Black Ink, ngunit pagkatapos ng unang pag-atake, ang Black Ink ay hindi gumawa ng anumang iba pang mga galaw. Bagamat dumating si Zhang Ruoxi sa tamang oras upang antalahin siya, ang huling nakita ni Yang Kai ay ang pagharap niya kay Ruoxi sa kawalan. Halatang abnormal ito. Sa oras na iyon, maaaring masira ng Black Ink ang blockade ni Ruoxi sa pamamagitan ng puwersa, ngunit syempre kailangan niyang magbayad ng isang presyo. Gayunpaman, mula sa pananaw ng Black Ink, ang pagpigil kay Yang Kai mula sa paglunok at pagpino sa ilog ni Mo ay natural na kanyang pangunahing layunin, kaya sulit na magbayad ng isang presyo. Nakikinig sa mga salita ni Yang Kai, lumungkot ang mga mata ni Black Ink at bahagyang bumuntong hininga. Nag-iwan ba si Mo ng paraan para makitungo sa akin sa ilog? Tumango si Yang Kai bilang pag-unawa. Napansin mo talaga. Iniwan ni Mo ang kanyang sariling space-time river sa kanyang magiging mga inapo, ngunit ang paglunok at pagpino nito ay hindi isang madaling gawain. Sa panahong ito, tiyak na makikialam ang Black Ink. Paanong hindi naisip ng isang babaeng kasing talino ni Mo ang puntong ito? Dahil dito, nag-iwan siya ng maraming paraan para harapin ang Black Ink. Kapag ang Black Ink ay nangahas na pumasok sa kanyang ilog, hindi may iwasang mahilo siya sa walang katapusang espasyo at oras, na hindi mahanap si Yang Kai ang sinabi ng Black Ink kay Zhang Ruoxi noon ay para lang patatagin si Zhang Ruoxi. Sa oras na iyon, kahit na hindi siya sinubukang pigilan ni Zhang Ruoxi, ang Black Ink ay hindi madaling pumasok sa ilog. Kung hindi siya malalim sa ilog, hindi niya mahahanap ang pinagtataguan ni Yang Kai at natural na hindi siya mapipigilan sa paglunok at pagpino nito. Sa ilalim ng pagsasaayos nimo, Mo, tiyak na matagumpay itong mapapadalisay ni Yang Kai. Ito ang karunungan ng mga nauna. Siyempre, dahil din sa sobrang naiintindihan niya ang Black Ink. Matapos ang hindi mabilang na taon na magkasama, alam na alam niya ang mga personalidad at ugali nito. Naiisip ni mo ang posibilidad na makalusot ang Black Ink sa ilog. Natural, naisip din ng Black Ink ang mga paraan na iniwan ni mo para harapin siya. Matapos ang hindi mabilang na mga taon ng paghaharap, walang sino man ang nakakuha ng kalamangan. Ang tanging nakinabang ay si Yang Kai ang kanyang mga natamo sa 3,000 Great daw ay tumaas ng husto, at ang laki ng space-time River ay lumaki din sa hindi maisip na antas. Paano kung hahayaan kitang makuha ang kapangyarihang naiwan ni mo? Napuno ng paghamak ang mga mata ni Black Ink. Sa tingin mo ba matatalo mo ako ng ganito? Ngumiti si Yang Kai. Susubukan ko lang ang mga pamamaraan ng Creation Realm Master. Pagkasabi nito, itinaas ni Yang Kai ang kanyang mga kamay ng mataas, at habang ginagawa niya iyon, ang space-time river sa ilalim niya ay nagsimulang kumulo at umuungal, na parang ito ay naging isang divine dragon. Lumakas ang malalaking alon at lumundag ang kapangyarihan ng Great Dao. Sa isang kisap mata, isang serye ng mga water dragon ang bumaril mula sa ilog, bawat isa sa kanila ay parang lubad, bawat isa sa kanila ay nagpapakita ng kapangyarihan ng isang Great Dao habang sila ay lumilipad patungo sa Black Ink. Mabangis na itinaas ng Black Ink ang kanyang kamao, biglang nabasag ang walang laman sa kanyang harapan at lumitaw ang malaking bilang ng void cracks, na bumubuo ng natural na hadlang na hamarang sa papasok na water dragon. Isang hakbang pasulong, tumawid siya sa siwang at direktang nakarating sa harap ni Yang Kai, nakatitig sa kanya ng walang malasakit na ekspresyon. Ang paggamit mo ng great dao ay mas mababa kaysa kay mo. Ang dalisay at mayamang black ink strength ay lumundag habang ang isang misteryosong kapangyarihan ay bam sa kanyang kamao at dumurog bahagyang naningkit ang mga mata niyang kay habang likas niyang naramdaman ang lakas ng suntok na ito. Hindi siya papayag na matamaan siya, kung hindi ay mamamatay siya. Ang tubig ng ilog ay umapaw at bumuo ng isang Great Dao Barrier sa kanyang harapan. gayon Gayunpaman, ang layer na ito ng Great Dao Barrier ay tumagal lamang ng isang saglit bago ito nabasag ng kamao. Sa kabutihang palad, sa panandaliang pagkaantala na ito, nailabas na niyang kay ang kanyang Asher Dragon Spear. Ang kapangyarihan ng Great Dao ay nananatili sa paligid ng katawan ng sibat habang nakaturo ito sa kamao. Naramdaman ni Yang Kai na para siyang tinamaan ng kidlat, at pagkatapos ng maikling paghinto, pinalipad siya sa ilog, halos lumipad ang sibat sa kanyang kamay. Basura. Ibinabal ni Black Ink ang kanyang ulo para tingnan ang kanyang kamao. May maliit na puting tuldok sa tuktok ng kanyang kamao, na naiwan ng Asher Dragon Spear, ngunit ang puting tuldok na ito ay mabilis na nawala. Ang hindi masisira na Asher Dragon Spear, kasama ang Full Powered Strike ni Yang Kai, ay wala man lang mga kwalifikasyon na magdulot ng gasgas sa katawan ng Black Ink. Kitang-kita kung gaano kalaki ang agwat sa pagitan ng kanilang mga lakas. Ang isang malakas na aura ay hindi kumakatawan sa isang malakas na lakas. Ang isang tunay na master ay maaaring ganap na pigilan ang kanilang aura, na ginagawang imposible na makita ang anumang bagay mula sa labas. Sa kabilang banda ang aura ni Yang Kai ay napaka-flamboyant na mahirap kontrolin ang kanyang lakas. Mabilis na lumitaw ang isang figure mula sa ilog. Ito ay walang iba kundi si Yang Kai na ipinadala sa paglipad sa ilog. Solm na ang ekspresyon niya. Bagamat nahulaan niya na hindi siya ang kalaban ni Black Ink, hindi niya inaasahan na magiging ganoon kalaki ang agwat ng lakas sa pagitan nila. Ito ba ang kapangyarihan ng Creator Realm? kailangang malaman na ito ay black ink na tinatakan niya ng higit sa 30% ng kanyang source strength. Kung hindi niya tinatakan ang kanyang source, ano kaya ang nangyari sa black ink sa kanyang pick? Kung ganoon ang kaso, patay na siya ngayon. Sa pag-iisip na ito, ang black ink ay nakarating na sa ibabaw ng mga alon. Kahit na nagawang ay activate ni Yang Kai ang maraming puwersa ng Great daw sa ilog upang bumuo ng hadlang at paghigpitin ang kanyang mga paggalaw, mahihirapan pa rin siyang pigilan ang black ink strength na nakapalibot sa kanyang katawan at isang kakaibang pagbabago ng enerhiya na dapat ay pag-aari ng Creation Realm Master, lahat ng Great Dao Force na naging malapit sa kanya ay nabasag at ganap na walang silbi. Kakastabilize pa lang niyang Kai nang lapitan siya ng black ink, ang kamay nito ay nakauna at patungo sa kanyang ulo, na tila gustong durugan siya. Paano matitiis ni Yang Kai ang ganoong bagay? Ang Asher Dragon Spear ay nanginginig na muli nitong ay circulate ang kapangyarihan ng iba't ibang Great Daos at bumaril pa sulong. Ang pag-atake ng Black Ink ay hindi nagbago, ngunit ang tila simpleng pag-atake na ito ay naglalaman ng napakalalim na pagkakaiba-iba, na madaling makalusot sa sibat ni Yang Kai at nakaharang sa kanyang paningin. Martial Pick, Kabanata 5187 pito. daw sa katawan Sa kritikal na sandali na ito, ang Asher Dragon Spear sa kamay ni Yang Kai ay biglang nawala at inilagay sa malayo. Agad pagkatapos, hinawakan niya ang braso ni Black Ink gamit ang dalawang kamay at hinaila siya pababa sa Space Time River. Ang maikling paghaharap ngayon ay nagpasigurado kay Yang Kai na hindi siya ang kalaban ni Black Ink. Dahil iyon ang kaso, ang paglikha ng isang kan na nais na kapaligiran ay walang alinlangan na isang mahusay na pagpipilian. Hanggat kaya niyang idrag ang Black Ink papunta sa sarili niyang Space Time River, tiwala si Yang Kai na makakapagpakita siya ng mas malaking lakas at marahil ay haharapin ang Black Ink. Gayun pa bago pa niya magawa ang anumang bagay, sinipa siya ni Black Ink. Biglang naramdaman ni Yang Kai ang paglubog ng kanyang dibdib nang muli siyang sinipa sa ilog. Walang silbi. Nakatayo ang Black Ink sa ibabaw ng mahabang ilog, puno ng pagkabigo ang kanyang mga mata. Ang kahalili ni Mo ay mas mahina kaysa sa inaakala niya, hindi man kasing lakas ng babaeng kumokontrol sa isang bahagi ng Primo Light. Sa pinakakaunti, ang babaeng iyon ay nagdulot sa kanya ng ilang problema, ngunit ang kahalili ni mo ay parang isang bata sa kanyang harapan. Tahimik na nakatitig sa Spacetime river sa ilalim ng kanyang mga paa, itinaas ng black ink ang kanyang kamay at marahang tinapik. Dahil iyon ang kaso, wawasakin niya ang mga ito ng buo. Isang mayaman at dalisay na black ink strength na hindi pa nakikita noon ang lumabas at tinakpan ang Spacetime river ang kapangyarihan ng Creation Realm Master ay nagsisimula ng magpakita ng mga palatandaan ng pagkatunaw ng lahat ng mga ilog na sakop ng Black Ink Strength. Kailangang malaman na ang tubig ng ilog na ito ay ang pagpapakita ng kapangyarihan ng Great Dao. Ang Black Ink Strength ng ordinaryong Black Ink Clan ay maaari lamang ibahin ang anyo ng iba bilang Black Ink Disciple, ngunit bilang pinagmulan ng Black Ink Strength, ang Black Ink Strength ay maaari pang ang mapinsala ang Great Daos sa itaas ng mahabang ilog, patuloy na lumubog ang kamalayan ni Yang Kay kasama ng kanyang katawan. Bagamat dalawang suntok pa lang ang palitan nila, nakita na niya ang kapangyarihan ng Black Ink. Hindi ito isang kalaban na kaya niyang hawakan. Bahagyang umubo, napuno ng lasa ng dugo ang kanyang bibig. Siya ngayon ay may katawan ng isang divine dragon at ang kanyang pangangatawan ay napakatigas. Hindi siya masasaktan ng ordinaryong lakas, ngunit isang simpleng sipa mula sa black ink ay nabali ang ilan sa kanyang mga tadyang. Matagal na panahon na rin mula noong siya ay nakaranas ng ganoong pinsala. Ang mga putol na buto ay tumusok sa kanyang mga organo at ang sakit ay naging dahilan upang bahagyang lumino ang kanyang kamalayan. Sa susunod na sandali, napansin niya ang mga pagbabago sa kanyang space-time river. Nagdulot ito sa kanya ng masamang pakiramdam. Kung hahayaan niya ang black ink na magpatuloy sa pag-arte ng ganito, ang kanyang spacetime river ay malaon o huli ay ganap na mawawasak. Sa oras na iyon, ang kanyang great daw ay mawawala, at kahit na hindi siya mamatay, siya ay magiging isang lumpo. Isang malakas na pakiramdam ng krisis ang bomb sa kanya nang mapagtanto niya na kung hindi niya gagawin ang isang bagay ngayon, huli na ang lahat. Pinatatag ang kanyang lumulubog na katawan, pinigil niyang kay ang kanyang hininga at itinulak ang kanyang lakas sa limitasyon. Sa sumunod na saldali, ang kanyang katawan ay tila nag-transform sa isang dinakikitang itim na butas habang ang isang malaking halaga ng tubig ng ilog ay nilamon. Binabago ang Great Dao sa katawan. Ang orihinal na Spacetime River ni Yang Kai ay maaaring ganap na mapigil, at maaari lamang itong gamitin laban sa mga kaaway dahil masipag niyang nilinang ito, isang pagpapakita ng kanyang Great Dao. Gayunpaman, ang mga Red Along na iwan ni Mo ay napakaganda bagamat ginamit niya ang kanyang sariling space-time river upang lamunin at pinuhin ang space-time river ni Mo, na nagpapahintulot sa kanyang mga tagumpay sa Great Dawn na umakyat, nagdulot pa rin ito ng problema. Hindi niya ganap na nakontrol ang bagong space-time river. Ang kasalukuyang siya ay parang tatlong taong gulang na bata na may hawak na martilyo. Bagamat ang martilyo ay may napakalaking mapanirang kapangyarihan, hindi niya ito nagawang buhatin. Dahil dito, kapag kaharap ang Black Ink, wala siyang paraan upang labanan, at ang kanyang pagganap ay mas masahol pa kaysa kay Zhang Ruoxi. Pagkatapos ng lahat, si Ruoxi ay naglilinang sa Chao Tekden Territory sa loob ng dalawang libong taon. Gamit ang kanyang Heaven Grade Bloodline para umayon sa kapangyarihan ni Great Yang at Great Yin, nagawa niyang ganap na ipakita ang kanyang lakas sa limitasyon na kaya niyang tiisin. Kung gusto niyang lutisin ang kasalukuyang problema, mayroon lamang isang paraan, at iyon ay ang pagbabagong anyo ng Great Dao sa kanyang katawan. Sa pamamagitan lamang ng paggawa nito ay magagawa niyang mabilis na maunawaan ang bagong Space Time River at makakuha ng mga kwalifikasyon upang makipagkompetensya sa Black Ink. Ito ay isang napakadelikadong hakbang. Kung ang isa ay hindi maingat, sila ay sisabog ng napakalaking Space Time River na ito at mamamatay. Ito ay tiyak na dahil siya ay may ganoong mga alalahanin na siyang kaya ay hindi gumawa ng anumang aksyon noong una, ngunit ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi nagpapahintulot sa kanya na mag-alala sa anumang bagay, kaya maaari lamang siyang makipagsapalaran. Sa sandaling kumilos siya, isang higanteng whirlpool ang lumitaw sa itaas ng mahabang ilog. Ang whirlpool na ito ay parang isang higanteng bibig na nilamon ang walang katapusang tubig ng ilog. Sa ibabaw ng ilog, patuloy na ginamit ng Black Ink ang kanyang Black Ink Strength, na naging sanhi ng malaking halaga ng kapangyarihan ng ilog na hinihigop ng Black Ink Strength upang palakasin ang sarili. Nang makita ang pagsilang ng vortex na ito, kumislap ang mga mata ni Black Ink na may kakaibang liwanag habang bahagya siyang sumangot. Napansin mo ba? Sa pagtira kay mo sa napakaraming taon, ang kanyang pangunawa sa Space Time River ay higit na nalampasan ni Yang Kai, kaya sa sandaling nakita niya ang puyo ng tubig, alam niya kung ano ang ginagawa ni Yang Kai. Ang magkabilang panig ay pinipino ang kapangyarihan ng Space Time River na naging sanhi ng pagurong nito sa isang nakikitang bilis. Ngunit sa huli, ito ang Space Time River ni Yang Kai, kaya sa mga tuntunin ng kahusayan, hindi naabutan ng Black Ink si Yang Kai. Kung nilulun ni Yang Kai ang 70% ng kapangyarihan ng ilog, 30% lang ang nakuha ng Black Ink. Sa ilalim ng mahabang ilog, namula ang mukha ni Yang Kai habang nagsimulang kumulo at damaloy ang Dragon Vein. Ang napakalaking kapangyarihan ng Great Dao ay hinihigop sa kanyang katawan, dahilan upang maramdaman niyang malapit na siyang sumabog. Gusto pa niyang mag-transform sa isang Divine Dragon. Gayunpaman, pinigilan niya ang hindi makatutuhan ng kaisipang ito. Kahit na ang pagbabagong anyo sa isang Divine Dragon ay maaaring mabawasan ang presyon sa kanyang katawan, mayroon pa rin limitasyon. Kung hindi niya malagpasan ang limitasyong ito, wala itong silbi. Kaya nagngangalit siya at nagtiis. Sa kabutihang palad, nang matanggap niya ang regalo ni Mo, nakaranas siya ng katulad na presyon na nagpapahintulot sa kanya na harapin ito ng mas madali. Sa paglipas ng panahon, ang napakalaking space-time river ay lumiit ng halos 30%. Sa ilalim ng mahabang ilog, ang buong katawan ni Yang Kai ay napuno ng aura ng Great Dao, at sa mahabang ilog, ang aura ng Black Ink ay malinaw na tumaas. Sa isang tiyak na sandali, nanlalaki ang mga mata ni Yang Kai habang patuloy niyang nilalamon ang kapangyarihan ng ilog. Nakataas ang kanyang mga kamay, sumigaw siya. Tumayo, ang walang katapusang ilog na nakaunat sa kawalan ay parang biglang nabuhay habang ang rumaragas ang tubig ng ilog ay tumagos patungo sa Black Ink. Naningkit ang mga mata ni Black Ink at mabilis siyang umalis. Kahit na sa kanyang kasalukuyang lakas, hindi madaling harapin ang matamaan ng kapangyarihan nitong Space Time River. Isang bakas ng pagkagulat ang sumilay sa kanyang mga mata, tila hindi inaasahan na makokontrol niyang kayang Space Time River ng ganoon kabilis kung siyang kay ay isang tatlong taong gulang na bata na may hawak na sledgehammer at walang lakas na indayog ito, mayroon na siyang kakayahan na indayog ito ng bahagya. Kung ito ay magiging kapakipakinabang o hindi, iyon ay nasa kapalaran. Kasabay ng kakaibang paggalaw ng ilog, lumabas din ang tigirin niyang kay mula rito. Sa sandaling ito, malinaw na hindi tama ang kanyang kalagayan, na para bang may hindi maipaliwanag na kapangyarihan na naipon sa kanyang katawan, na nagmumukha sa kanya na anumang oras ay maaaring sumabog. Ganito talaga ang kaso. Ang great daw na kapangyarihan na naipon niya sa kanyang katawan ay umabot na sa limitasyon nito, kaya hindi siya komportable. Kasunod ng pag-iisip na ito, pumailan lang siya sa langit at sumugod patungo sa Black Ink. Habang siya ay gumagalaw, ang napakalaking space-time river ay sumunod sa kanya na parang anino. Marshall Pick, Kabanata 5188. Patay na labanan. Sa isang iglap, ang dalawang pigiri ay nakulong sa isang matinding labanan. Kumilo si Yang Kai, bawat welga ay sumasabog sa kapangyarihan ng Great Dao. Kinailangan niyang ilabas ang lahat ng kapangyarihang naipon niya, kung hindi, malalagay siya sa panganib na sumabog. Ang mabangis na pag-atake na ito ay naging sanhi ng Black Ink na ito o ng kanyang atensyon sa pagharap dito ang mayamang Black Ink Strength ay umikot habang patuloy nitong sinisira ang Great Dao. Sa gitna ng labanan, hindi pa rin tumitigil si Yang Kai sa paglamon sa Space Time River. Sa kanyang likuran, isang malaking puyo ng tubig ang lumitaw at ang tubig ng ilog ay bumuhos dito bago nawala sa kanyang katawan. Sa pagpasok ng Great Dao sa kanyang katawan, ang lakas na maipapakita niya ay naging mas malakas, na naging sanhi ng kanyang mga pag-atake upang maging mas marahas. Pagkatapos ng isang dosenang palitan, nataman siyang kay mula sa Black Ink at pinalipad sa ilog sa likuran niya. Ngunit hindi nagtagal, tumakbo siya palabas ng ilog at muling sumugod patungo sa Black Ink. Bagamat dumanas siya ng kabiguan, hindi lamang siya nasaraan ng loob, napuno pa rin siya ng espiritu ng pakikipaglaban. Sa nakaraang dalawang paghaharap, si kaya ay hinampas ng Black Ink sa ilog sa isang palitan. Sa harap ng Black Ink, si Yang Kai, isang pinakamataas na 9th grade master, ay halos walang lakas na lumaban. Gayunpaman, sa sandaling ito, nagawa niyang harapin ang Black Ink. Ito ang resulta ng pagpasok ng grade Dao sa kanyang katawan, at ang dahilan din kung bakit mas nakontrol niya ang kapangyarihan ng ilog. Matibay na naniniwala si Yang Kai na hanggat kaya niyang kontrolin ang kapangyarihan ng ilog, makakalaban niya ang Black Ink. Muli at muli, siya ay pinalo pabalik, ang laki ng space-time river ay lumiliit, ngunit ang aura ni Yang Kai ay lumalakas. Sa paglipas ng panahon, tumaas din ang kakayahan ni Yang Kai na lumaban sa Black Ink, mula sa unang sampu o higit pang mga palitan ay naging dalawampu, tatlumpu, at sa wakas ay isang daan. Tila totoong galit ang Black Ink, ang kanyang mga pag-atake ay hindi kapanipaniwalang mabangis at puno ng hangarin na pumatay kahit na ginamit ni Yang Kai ang Profound Gate upang i-seal ang higit sa 30% ng kanyang source, na naging sanhi ng kanyang lakas upang lubos na bumaba, at pagkatapos ng kanyang pakikipaglaban kay Zhang Ruoxi, ang kanyang lakas ay muling hamina, siya ay gumamit ng napakaraming bahagi ng ilog. Kapangyarihan upang mabayaran ang kanyang mga pagkatalo sa pakikipaglaban kay Zhang Ruoxi. Masasabing mas malakas pa ang kasalukuyang Black Ink kaysa sa kakagising niya lang. Sa napakaikling yugto ng panahon, hindi na kalaban ni Yang Kai ang kanyang kalaban at halos hindi na niya napigilan ang sarili laban sa kanya. Ang pagnanais na ganap na alisin ang Black Ink ay imposible. Hindi sapat. Malayo sa sapat. Kahit na kaya niyang kontrolin ang lahat ng natitirang puwersa ng ilog, hindi niya dapat mapatay ang Black Ink. Kung hindi na matay ang Black Ink, hindi na matatapos ang kapahamakan ng mundong ito. Ang paggamit ng Profound Gate para ay siya ay walang alinlangan na magandang ideya. Napatunayan ng mahabang paglalakbay na may kakayahan ang Profound Gate na silyuhan siya, ngunit kung hindi siya kayang talunin ng napakalakas na pag-iral, paano nila siya matatatak? Upang malutas ang lahat ng ito, tila ang tanging paraan ay ang makalusot sa mga tanikala ng Heaven Opening Realm at sumulong sa mas mataas na antas ng martial dao. Gayunpaman, imposible rin ito para kay Yang Kai. Ilang taon na ba ang nakalipas mula ng makalusot siya sa 9th grade? bagamat mabilis siyang lumaki sa tulong ng dalawang Heaven Opening Realm Cradles at sa kapangyarihan ng sarili niyang Space Time River, ang paglago na ito ay limitado lamang sa 9th grade, kaya hindi sapat na makita ang kaharian sa itaas Heaven Opening Realm. Mula noong sinaunang panahon hanggang ngayon, hindi mabilang na mga bayani ang nakagapos ng Heaven Opening Realm Method, na nagpapahirap sa kanila na makalusot. Simula mang ang nakaunawa sa mga misteryo ng isang mas mataas na kaharian. Gayunpaman, ang kanyang space-time river sa huli ay hindi kompleto, na ginagawang imposible para sa kanya na tumawid sa threshold na iyon at pumasok sa mahiwagang kaharian na iyon. Ang nabigong magawa ni mo at ng hindi mabilang na mga human race ancestor, kahit na nakuha ni kay ang regalo ni mo, ito ay magiging mahirap gawin sa napakaikling panahon. Wala man lang siyang counting pagkaunawa sa susunod na kaharian. Kung gusto niyang makalusot sa mga tanikala ng Heaven Opening Realm Method, kahit papaano kailangan niyang maging pamilyar sa kanyang kasalukuyang lakas, at magtatagal bago niya ito magawa. Dahil hindi siya makalusot sa mga tanikala ng Heaven Opening Realm Method, naiisip na lamang niya ang ibang mga pamamaraan. Sa laban ng ito, si Yang Kai ay hindi nang ahas na magambala, lalo na kapag nakaharap ang isang kalaban tulad ng Black Ink, na patuloy na naglalabas ng mga nakamamatay na pag-atake. Paulit-ulit, pinalipad pabalik sa ilog si Yang Kai. Bagamat mukha siyang nalulungkot, unti-unting bumubuti ang kanyang kalagayan. Ang laki ng space-time river sa likod niya ay nabawasan sa halos 30%. Sa sandaling mabago ni Yang Kai ang lahat ng kapangyarihan ng ilog sa kanyang Great Dao, ang lakas na maipapakita niya ay tiyak na mas malaki kaysa dati. Habang nagpapatuloy ang labanan, gayon din ang malayong void battlefield. Napakaraming hukbo ng Black Ink Clan, at natalo na ang Human Race at Small Stone Race kung walang mga panlabas na puwersa na mamajiten, hindi magtatagal bago ang mga kalyadong puwersa ay malipol. Sa oras na iyon, kahit ang 9th grade masters ay maaaring hindi makatakas, at ang dalawang giant spirit gods lamang ang makakatakas ng ligtas. Ito ay isang hindi katanggap-tanggap na resulta para sa human race. Habang nagpapatuloy ang labanan, isang nakasisilaw na liwanag ang sumilay mula sa kailaliman ng kawalan ang pamilyar na eksenang ito ay lubos na nagpalakas ng moral ng hukbo ng human race dahil napagtanto nila kung sino ang dumating. Matapos matanggap ang mga tagubilin ni Yang Kai, si Zhang Ruaxi ay nagmamadaling pumunta sa larangan ng digmaan. Sa sandaling siya ay dumating, siya ay nagbago sa isang bahid ng liwanag at lumipad pabalik-balik ng ilang beses. Ang dali ng liwanag ay parang isang matalim na talam habang pinuputol nito ang isang malaking bilang ng mga Black Ink Clan Cultivator, pinupunit ang kanilang orihinal na masikip na porma sa Dahil dito, nabawasan ng husto ang pressure na kailangang tiisin ng magkaalyadong puwersa ng human race at small stone race. Kaagad pagkatapos, lumipad si Ruaxi patungo sa Ada Earth. Ang dalawang giant spirit god na ito ay napakahalagang tulong sa human race kung ito man ay sa mga tuntunin ng pagsakop sa no-return pass, ang labanan ng expedition, o ang larangan ng digmaan dito, ang dalawang giant spirit gods na ito ay gumaganap ng isang kailangang kailangan na papel. Sa sandaling ito, si Adata Ur ay muling nahulog sa isang mahirap na sitwasyon. Sila ay kinugkob ng marami sa royal lords at hindi nakapagbigay ng anumang epektibong suporta sa human race. Dahil dito, Pagkatapos mapawi ni Zhang Ruaxi ang pressure sa Small Stone Race at Human Race, pinili niya agad na iligtas sila. Hanggat hindi nahahadlangan ang dalawang Giant Spirit God na ito, magagawa nilang maakit ang atensyon ng malaking bilang ng mga master ng Black Ink Clan, at ang Black Ink Clan ay kailangang mag-invest ng mas maraming Royal Lords para higpiten ang kanilang mga paggalaw. Noong nag-iisa si Ruoxi noon, pinatay na niya ang lahat ng Royal Lords ng Black Ink Clan, hindi pa banggitin na nakabuo na siya ng Nine Directions Array kasama ang walong personal na gwardya ngayon. Sa isang kisap mata, ang daloy ng liwanag ay dumating sa tabi ng AR, at ang walong mga small stone race cultivator ay kumalat upang selyuhan ang nakapalibot na espasyo. Marami sa mga royal lords na umaatake kay AR ay namutla. Malalim na naranasan nilang lahat kung gaano kay ang may pakpak na babaeng ito. Noong hindi pa nasira ang Primordial Heaven Source Grand Restriction, ang babaeng ito ay nag-iisang nagpatay sa kanyang daan patungo sa Grand Restriction at pinunasan ang lahat ng mga master ng Black Ink Clan na nanatili sa loob. Sa oras na iyon, nang siya ay umatake, ang mga master ng Black Ink Clan ay hindi nang ahas na kumilos ng padalos-dalos. Maraming Royal Lords ang nakasaksi sa lakas ni Zhang Ruaxi mula sa kailaliman ng kadiliman. At dahil nga sa pag-iingat nila sa lakas ng babaeng ito kaya hindi kaagad nakalabas ang hukbo ng Black Ink Clan pagkatapos masira ang Grand Restriction. Hanggang sa sumugod ang babaeng ito sa kailaliman ng kawalan ay nagkaroon ng lakas ng loob ang hukbo ng Black Ink Clan na lumabas mula sa kadiliman. Walang umaasa na babalik siya sa ganoong kritikal na sandali. Nakita ni Mi ang resulta ng labanan at gayon din ang mga Royal Lords. Sa sandaling ito, ang hukbo ng Black Ink Clan ang may kapangyarihan hanggat patuloy nilang pinananatili ang sitwasyong ito, sa malaot madali ay magagawa nilang ganap na mapuksa ang alyansa sa pagitan ng human race at small stone race. Sa oras na iyon, ang mundong ito ay magiging mundo ng Black Ink Clan, at wala nang natitira pang human race. Ngayon na isang hakbang na lang nila para makumplito ang hiling ng Supreme Master, paano atres ang Royal Lords. Dahil dito, kahit na bumuo si Zhang Ruaxi ng isang Nine Directions Array kasama ang mga personal na gwardiya ng Small Stone Race, Isang malaking bilang ng mga master ng Black Ink Clan ang sumugod pa rin sa kanila ng walang takot sa kamatayan, sinusubukang pigilan sila. Sa pagkakataong ito, ang pressure na kailangang harapin ng mga kalyadong puwersa ng Human Race at Small Stone Race ay lubhang nabawasan. Nang magsimulang sumayaw ang liwanag ng espada ng Heaven Grade Sword, ang larangan ng digmaan ni Ruoxi si ay naging isang ipinagbabawal na lugar para sa buhay. Maging ito ay ang Territory Lord o ang Royal Lord, wala ni isa sa kanila ang makatiis ng kahit isang suntok mula sa kanya. Ang bawat pagkislap ng liwanag ng espada ay nagpapahiwatig ng pagkamatay ng isa o kahit ilan sa mga master ng Black Ink Clan. Ang dignidad at kaluwalhatian ng isang powerhouse ay lubusang natapakan dito. Kapag ang pagkakaiba sa lakas ay sapat na, ang pagpatay ay naging isang simpleng bagay. Sa maikling panahon, mahigit royal lords ang bumagsak, at si Aer, na nagpupumilit na palayain ang sarili mula sa pagkakasalungat ng Royal Lords, sa wakas ay nagkaroon ng kakayahang kumawala. Sa isang malakas na dagendong, inatake niya ang kalapit na mga Royal Lords. Gayunpaman, bago pa niya maipakita ang kanyang lakas, mas marami pang master ng Black Ink Clan ang sumugod. Nakita rin ng Black Ink Clan na ang mga kalyadong puwersa ng Human Race at Small Stone Race ay hindi na banta. Hanggat ginamit nila ang kanilang bentahe sa mga numero upang pigilan ang mga puwersang kalyadong, Ayos lang. Sa ngayon, ang tanging maaaring magdulot ng banta sa Black Ink Clan ay si Zhang Ruoxi at ang dalawang Giant Spirit Gods. Kaya kahit anong mangyari, kailangan nilang pigilan. Kahit na kailangan nilang gamitin ang buhay ng mga Royal Lords. Isa-isa, ang Royal Lords, Territory Lords, at ang makapangyarihang Black Ink Clan Masters ay nahulog na parang mga dayami sa larangang ito ng digmaan. Ang dugo ng tinte at ang nagwawalang black ink strength ay nagkulayan ng kawalan ng mas maitim, na parang gusto nitong lumunin ang lahat. Patuloy na kumikislap ang liwanag ng Heaven Braid Sword. Ang orihinal na plano ni Zhang Ruoxi ay nagambala. Noong una ay gusto niyang iligtas muna si Er, pagkatapos ay nakipagsanib puwersa sa kanya upang iligtas si A, Da, at pagkatapos ay sumali sa Forsyke upang makapasok sa pangunahing larangan ng digmaan. Bagamat napakalaki ng puwersa ng Black Ink Clan, imposible nilang pigilan silang tatlo sa pagpatay. Hangga't nabigyan sila ng sapat na oras at espasyo, sa kanilang lakas, hindi magiging mahirap para sa kanila na patayin ang lahat ng Black Ink Clan. Gayunpaman, ang tugon ng Black Ink Clan ay napakabilis na naging dahilan upang si Zhang Ruoxi si ay mahigpit na napigilan dito. Maging si Er, nakakaligtas lang niya ay napalibutan na naman ng mga master ng Black Ink Clan, walang magawa. Sa ganoong sitwasyon, si Zhang Ruoxi ay walang kakayahan na gawin ang mga bagay ayon sa gusto niya. Kung gusto siyang pigilan ng mga master ng Black Ink Clan, kailangan nilang magbayad ng malaking halaga. Kung ikukumpara sa orihinal na plano, ang kasalukuyang sitwasyon ay mas kapakipakinabang para sa hukbo ng human race dahil mas maraming Black Ink Clan master ang mapipigil niya, mas kaunting pressure ang kailangang tiisin ng hukbo ng human race. Maaari pa ngang sabihin na kung mapatay niya ng sapat ang mga royal lords dito, matutulungan niya ang mga kalyadong puwersa na makuha ang huling tagumpay. Dahil dito, hindi lang ang tugon ng Black Ink Clan ay hindi nagalit kay Zhang talagang tumama ito sa marka. Sunod-sunod na sumugod ang isang royal lord na nagiging mga patay na kaluluwa sa ilalim ng Heaven Grade Sword, ngunit wala sa mga master ng Black Ink Clan ang nagpakita ng kaunting intensyon na umatras. Kung ito man ay ang human race o ang Black Ink Clan, ito ang huling labanan, at walang puwang para sa pag -atres. Sa labanang ito, ang nanalo ay hari habang ang natalo ay sinisiraan.